So, quarter leg siya. So, tinimplahan ko na to ng aking mga secret ingredients. Wow! It's sunny at most days. Guys, ang perfect. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, then maybe you should stay instead of turning around. Gusto ako maging toast. So, but you keep on going. Hey ravendg, welcome back to another video. And for today's video, ito na nga ang ating inaabangan kung ano ang mga maluluto natin sa air fryer na ito. Perfect. So, una nating luluto ay ang chicken. Okay. Nag-prepare na ako. Ayan. Ito nyo naman. So, quarter leg siya. So, tinimplahan ko na to ng aking mga secret ingredients. Wow! Lalagyan na natin siya ngayon sa air fryer. Tingnan natin kung ano magiging eksena niya doon sa loob. Okay. Yan, papakita ko sa inyo mamaya. Ganda ko na kayo po. Pasensya na kayo guys, medyo malabo ng ating eyes. Ang kakalungkot. Kaya ano, saksak na natin siya. Ito ang ating second recipe. First recipe. Free. Maganito mo. Kasama to guys. Free to. Kaya, ASMR. Kaya gamitin na natin kasi I need it right now. Cute! Hi! Kamusta? Char. Bango. Tingnan natin siya guys kung ano eksena niya. Hey! Ano? Pero I want more. So, siguro, babalik ka rin ko siya and then, salang ko siya ulit. You say you're a vampire and you're burning in the light. Stuck watching movies, I can't stand the black and white. I'm finally torn up enough to see the other side, but I'll take some time. Hey, tapos na! Let's see! Ano nangyari sa kanya? Yan! Perfect! Yan yung gusto kong ano. Ganito yung gusto kong... Papatingin ako dito ah. Ganito yung gusto kong ano, luto. Parang paling. Bulag na ako. Ito last na talaga. Pakita ko muna sa inyo yung aking bagong salamin. Ayan. Kita nyo naman, diba? Mukha na tayong... Ay, kasi lumabo na yung mata ko dito, guys. Hindi man lumabo. Lumabo nga. Medyo nag-foggy na siya. Tapos astigmatism daw. Parang something ganun. Kasi as in talaga pag pumipikit ako, ito medyo malabo siya. Tapos ito, sobrang linaw niya pa. 20/20 vision. Matanda na tayo. Ito, ang ganda ng kanilang... Ganda diba ng frame? Sa sunnies yan. 3,500. Tapos ito yung kanilang ano, lagayan. Cute na. Ang tawag dito? Mag-focus ka. Yan. Super cute. Look at that. It's so yummy. Diba? Natin yung may. Okay, so it's time for a taste test. Let's go. Here's some perfect ko. Bango. Crispy. Shucks. I'm so excited.
Ang sarap! Sarap na kagutan! Ayutan! Bring your attention to your breath. Become aware. Hello, good morning! Supports you. Kaya ito naman, luluto naman tayo ng hotdog. Tignan natin kung talaga nga namang maging eksena niya dyan. Ang ilang luto na natin to. I'll be back. Okay, 15 minutes. Okay, let's see if it is successful. Oh my gosh, I love it. This hot dog is poppin'. Breathing supports you. Masaya lang. Alam pinakagusto ko dito. Itang init sa face. Alam mo yung nakakapaggawa ka ng ibang bagay, tapos naiiwan mo siya. Perfect! Okay na ako dito, guys. Super toasted. Yum. Perfect hot dogs. Yay! Air fryer moment with me. Oh. Okay, so today naman ang gagawin natin or tonight ay pork liempo. So na-prepare ko na siya. Ito siya, guys. Yan. O, diba? So na-marinate ko na siya for ilang minutes. Dapat overnight kaso alam niyo na. Kinulong na tayo ng oras. Sure. Okay, so for pork naman, ilang minutes ba yun? Hindi ko pa sa ulado ko ilang minutes pag pork eh. Ayan. Tingnan natin dito. Ito yung kanyang mga tips. O, diba? So, sabi dito ang pork ay wala nakalagay. Siguro pork nakalagay yung steak is 20 to 25 minutes and pwede mo siyang i-flip. Okay. Add 1/2 tablespoon of oil. So, pwede siyang lagyan ng oil na. Kailangan pala may pamahid na ako. Bibili nga ako nun. Pero, sige, try muna natin siya. Ito, ibahin. So, punta natin sa pork. Ayan. Tapos, 20 minutes. Ayan, okay na yan. Balikan ko kayo ulit mamaya. Sarap ng nilagang egg. Ganda. One of my favorite snacks. Nilagang egg talaga. Favorite namin ni mama yan. Okay, ang bango niya. Tingnan natin, guys, kung ano yung eksena niya. I'm so excited. Bango! Oh my gosh. Let's check it out. Diba ito baliktad? Wait lang. Okay, hindi pa siya masyadong luto, pero ang ganda naman kanyang itsura. I think babaliktarin ko siya kasi gusto ko. Right. Okay. Konti pa. Okay, I hope this one talagang good na siya kasi gutom na ako mga sis. Okay. Let's see. Are you guys ready for this? Okay, sunog na siya. Parang nasunog na yung iba.
Sunog siya. Pero feeling ko okay pa naman. Nasunog siya, nasobrahan siya. Saka gusto ko maging toast. Well, tikman natin kung okay pa naman. Pag okay pa, sobrang toasted niya eh. Sobrahan ako sa minutes. Well tasted, okay? Okay pa na, ma'am. Gutom na ako eh. Ayan, diba? May suka tayo dito. Ngayon, tatry natin ulit lutuin yung pork. Kasi nga, diba, nasunog siya. So, ngayon, hindi ko alam kung magiging successful ba siya. But, tignan natin. Salang ulit natin siya. Kasi, gutom na ako. Babalikan ko kayo, okay? Okay, so let's check kung ano na nga bang itsura niya. Ay, isang perfect na ng aking bango! Guys, look at that. It's another masterpiece. So, yum, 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 yum. Ayan na ang fries. Tingnan natin kung talaga nga namang ayan, crispy siya. It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep